mga sanog, happy Sunday everyone and good afternoon. Welcome to my channel. Ngayon, nandito tayo sa kahabaan ng AS Fortuna, Mandawi City. Ngayon nga pala ay pupunta tayo sa, papakita ko sa inyo, iikot ko kayo sa Oak Ridge Pavilion dito sa AS Fortuna, Mandawi City. So, ang mag-grocery kami. Siya nga pala mga sano, inform ko lang kayo, wala nang Rostan's ngayon. Lahat ng Rostan supermarket ay naging Robinsons na siya, supermarket. Pero sa mga big malls, nandun pa yung Rostan's department stores. So yung supermarket lang yung, ewan ko anong nangyari sa kanila na yun. Nabili ba o ano, sila ba talaga may-ari dati pa? Ay ayun, Robinsons na ang dating Rostan's. Pati sa Ayala Mall sa Cebu City. Ngayon malapit na tayo, in 2 minutes papasok na tayo sa Oak Ridge. So kukuha tayo ng video, tingnan natin. Maliit lang naman yun, isang compound lang yun. Mayroong mga pagkainan, may ramen house, Yusukin, mayroong yun nga, supermarket, Robinsons, dating Rostan's, mayroong coffee shop, mayroong ano nga ba yun, Coffee Bean or yung Boss, Tendap Street. Kasi madaanan natin yan kung iikot tayo. So try natin umikot. So ito na siya mga sano, kakanan na tayo with the help of the okay lang. Pero Sunday ngayon, busy ngayon dyan sa loob. Yung mga gantong lugar busy pag holiday or Sunday. Ayan, ito na siya. See? Never tayong pumunta dito na umabot tayo ng 3 sasakyan sa guard, di ba? Tingnan mo, both sides. Big day man. Dito. Balingan natin ang camera. Tumutunog kaya yan. Ayan. Yan, mayroon diyang, Brick Lane Donuts. Mayroong Baw-Baw. Yung ano ba yung Baw-Baw? Ayun, yung Yusukin Ramen. Kids stuff. Authentic. Tsaka doon sa unahan, ikutan natin to mga sano. Mahirap pumarke ngayon for sure. Pero pagpunta mo dito weekday, I just go. Meron na ditong IT, ano ba yan tawag dyan, IT Park o yan, IT Center. Good afternoon. 35.3 Supermarket. Mags. Palit bugas. Thank you. So ayan kita nyo, dami pati doon magkabilaan naming sasakyan. Kasi nga weekend, Sunday. Tuyok-sag ka. Ha? Tuyok-sag. Parang kung iikot ako mag-ano lang siguro ako. Paparking kaya siya. Murag mo park safe. So gagawin natin mga sano, since wala pa tayong parking, iikot, dalhin na lang natin tong sasakyan mga sano. Balak ko kasi, maliit lang naman to, balak ko kasi ako lang maglalakad ako. Pero since wala pa tayong parking, sige gawin natin. Kaya nga IT center na itong mga building dito mga sano. Dati siguro way back 5 years ago wala pa to. Konting-konti pa lang yun. Pati dito yung extension dyan sa kanan, balingan natin ang camera. Wala pa yan. Parang warehouse pa yata yan dati. Pero dead end na yan mga sano, so hindi tayo pupunta doon. Dito, Converge. Ano ba yun? Internet. Sige, mag-extreme right tayo. Dito tayo. Maliit lang to mga sano, kaya ikutin na lang natin. Huwag na lang nating, ayoko na lang maglakad.
pawisan pa tayo, wala rin tayong parking pa dun. Itong building na to, syempre IT. Dami na dito, siguro mga 4 na building to, IT. So pwede rin kayo dito sa mga hindi pa nakakaalam, pwede kayong pumunta dito, magdala ng mga pets, o kahit mga bata dyan, no? Gala-gala lang dyan sa may ano, dito, dyan, dito, yan dyan, no? Ito, dyan, pwede dyan tumambay. Ayan, no? Mayroon na nga silang tent, malaki, oh. Ayan, pwede dyan mga sano, pwede dyan mag-upo-upo, takbo-takbo. Diretso tayo, balik tayo doon sa malapit sa entrance. Maliit lang tong Oak Ridge Pavilion mga sano. Pwede rin kayo ditong umupa ng space for offices or yung mga ano ba yun, boutique, pwedeng salon, pwedeng yun, pwede yung mga ano nga, yung mga resto bar, ganun. Dito ka may ano, di ba, salon, may salon dito, di ba? Ayan, yung Oak Ridge IT Center. Ayan, may Watson's Pharmacy. Ito may Metrobank. Parang meron na rin. So ayan, may Oak Ridge. Ito nga, gaya ng nasabi ko, IT Center. So dito, ayan, ganito lang siya. Parang kung tatakbuhin, wala pang 2 minuto, maikot na. Ayan, dito, ayan, sa bandang kanan, mayroong ano, ayun, may palabas doon. Tingnan natin yun. So ayun mga sano, pupwesto tayo dahil may palabas. So yan yung supermarket mga sano. Yan yung dating ano yan, Rostan's. Ngayon Robinsons na. May sasakyan. So ayan, may lumabas mga sano. Kaya kaso di ba yan, napark na siya. Ayun. Again, yung ano, the marketplace na palang tawag. So dati yan, Rostan's. So pero Robinsons yan, di ba? Robinsons yan. So again, ito yung ground niya mga sano. Ayan. Maganda dito, maganda kung tatambay ka lang, coffee lang. Ayan, o. Yan, puro na IT building yung mga yan, no? So dito tayo sa dyan tayo sa market, the marketplace. So ayan, no? Ganun lang, tapos yung likod ng building na yan, ano lang siya, daanan. So let's go mga sano. Let's get inside the supermarket. So hindi na tayo kukuha ng ano. Ayun, may samgyupsal. Ayun, merong mga ano nga yun. Ayun lang, diretso lang siya doon. So thank you so much sa pagsama mga sano, and happy Sunday everyone, and to God be the glory.